ko alam yung gagawin ko sa buhok ko. Meron ako ditong headband na panyo, ayan. Eh kaso hindi siya bagay kasi ang liit nga ng mukha ko. So ayun na lang ginawa ko. And itong bangs ko, kung saan nagbaksakan yan, pati ito. Pero don't worry ako, sabi kay mama yun na umangat siya. So for today's video, as you can see sa title na, gagawa tayo ng Get Ready With Me plus Q&A. Mag-aayos lang ako ng mukha ko and makeup like putyo-putyo. Parang isipin ko na lang pinipitan ko yung mukha ko. Disclaimer lang guys, di po ako marunong makeup na as in magaling. Marunong, konti lang, ganun. Pero yung sabihin mong magaling, hindi po. Ito yung mga questions nyo. Dati na rin ako nagtanong kasi gagawa dapat ako ng mukbang plus yung questions nyo. Kaso, hindi ako Hindi ako na-satisfy sa video na ginawa ko ngayon. Kaya hindi ko na siya in-upload. So, andito, sasama ko na yung mga questions dati sa mga tinanong nyo ngayon. So guys, bago tayo mag-proceed sa video, gusto ko lang magpasalamat kay Aisha Penales for giving this content. Thank you, girl! So, without further ado, let's start with the video. Nice, mag-clean muna tayo ng face natin. Pasensya na talaga dito. Gusto niya yung clip ko. I-click ko. Kuha lang ang pang-clip. Ano dito? Ito na lang siguro para medyo fit naman, diba? Ito is yung pangalan niya dito sa mga pictures is na-crop ko. So, maglalagay na lang ako ng separate picture nyo pag nag-edit ako and hindi ko makikita. Tapos, so, paano magpa-shoutout kayo, doon nyo na lang din makikita yung picture nyo. So, first question. Anong brandang hotdog gusto mo? Ano nga ba? Hindi kasi na ako masyado nag-hotdog ngayon. Kasi may UTI ako. Iniiwasan ko na siya. So, ang hotdog na lang na kinakain ko din minsan yung anong brand ba yun? Tender Juicy ba yun? Basta yung Tender Juicy na lang. Yung tender Juicy. Tapos na tayo mag-moisturize ng face natin or mag-clean. Para sa akin, pang-clean tong moisturizer na to. Next naman is, sinong idol mong YouTuber? So, mga idol kong YouTuber is kadalasan mga babae. More on makeup o kaya naman yung mga lifestyle, ganon, vlog. So, si V. Cortez, Pamela Swing, Juliana G, Hailey Santos, Bam Life, and Michelle D. Tapos, sino pa ba? Parang yun lang. Yung iba kasi, hindi ko tanda yung name, pero marami akong idol na YouTuber. Next, gagawin natin is mag-moisturizer tayo. Ito naman, yung parang cream naman siya, hindi na siya yung liquid. Paano tumangkad? Paano magka-jowa? Paano tumangkad? Hindi ko sure, pero di kasi ako natakas nung bata ako pag pinapatulog ako sa hapon. Promise, di ako natakas. Natatakot ako kay mama nun eh. Ngayon ba? So, paano magka-jowa? Hindi ko rin alam. Kasi wala rin ako na. So, maghintay na lang. Ganon. Maglalagay tayo neto para sa mga pores natin. Ang pagkakaalam ko, hindi siya masyado ma-expose yung mga pores natin sa makeup. So, yun. Ano pong sekreto nyo para lumaki boobs? Wala nga ako yun eh. Hello darkness, my old friend. Looks or personality? Depende rin siguro. Pero kadalasan, sabihin na natin ganito. May makita ako, tapos sabihin natin pogi, ganun. Ma-attract ka. Pero mas nakaka-attract yung ugali. Ma-attract ka lang na gugupuhan ka lang. Pero pag nalaman mo yung ugali, kung mabait ba or ano, parang doon mo siya magugustuhan. Parang lang ganun. Ewan ko, ako lang ba? In the shade of... Ano yung shade niya? Hindi ko mahanap. So, ay ito. Ito pala yung shade niya. Ayan. Love mo ako, B. Siyempre naman, love na love kita yun. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Ano pong skincare? Okay guys, sabihin ko na po. Wala pa talaga akong skincare sa ngayon. Pero dati nung ako'y grade 7, mag-skincare talaga ako as in
wala talaga akong paktaw nun. Kasi yun yung time na na-addict ako na gusto ko talaga maging maputi. Eh ngayon, parang minahal ko na yung kulay ko. Well, nagagandahan na ako ngayon. Kumpara dati, gusto ko talaga maging maputi. So, ang skincare ko nun is yung Cetaphil na color blue, tapos yung green, tapos yung Pond's, and Safeguard. Na ano ko yun, na-expose ko yun sa vlog ko dati. Parang napakita ko kung paano. Pero at that time, yung sa vlog ko, quarantine vlog na yun, is wala akong skincare no. Kumbaga, siningit ko lang yun para lang man meron laman yung ano natin doon, yung content natin doon no. Hindi yung puro kain, tulog, tapos linis-linis, di ba? So, sa umaga, ang ginagawa ko noon is yung Cetaphil na blue, tapos Safeguard, and then yun na. Tapos sa panaliligo ako, hindi ako nagamit. Sa paggabi, ginagamit ko yung lahat. Dublin ko lang siya, guys. Wala akong salamin, nakalimutan ko. Tapos daw pa shoutout daw. Shoutout po sa'yo. Ayan. Shoutout po. Paano ka magselos? Paano nga ba ako magselos? Eh, parang pansin ko, pag nagselos ako, siguro ano lang, tahimik lang. Parang sinasarili ko lang. Ganun. Magkakoncealer na tayo. Yung gagamitin ko dito is Maybelline. Maybelline. Eh, nalagyan ko ng foundation. Tinatry kong ganun ay matanggal, diba? Bakit po ang liit ni Crush? Haha, joke lang. Kasi di po siya matangkad. Bakit po walang pag-asa kay Kuya? Haha. Kasi walang pag-asa. Ano mga sagutan ko? Okay, ito na. Ito po talaga. Sino po ang nagsabi sa'yo na mag-vlog kayo? Kayo, ay ka po. Story time tayo, guys. Balikan to siya. Dati na ako nag-vlog, diba? 2018, nag-vlog na ako noon. Pero hindi ako yung kada week nag-upload kagaya ngayon. Kasi nung nag-vlog ako noon, gamit kong cellphone is cellphone ng mama ko. Doon ako nag-edit. Kasi that time, hindi ko alam na pwede palang mag-edit dito sa iPhone. Kasi ang akala ko lang sa Android lang pwede. Dahil nga may mga watermark. Parang ang pangit tignan naman syempre pag sa video mo may watermark. So, yun ang pag-vlog ko noon, wala nakakaalam noon. Ang nakakaalam lang nun is mga close friends ko, tapos yung family ko, tapos yung ibang kamag-anak ko lang, hindi lahat. So, parang kinip ko lang yun, ganun ako, ang tagal kong kinip yun. Tapos, saka ko lang siya ina-expose sa mga ibang tao na nung nag-vlog ako, purple makeup look. And in that time, nung nag-vlog ako noon, is nag-board lang talaga ako nun. Wala akong magawa. Wala lang talaga akong magawa as in. Tapos yung maraming friends ko ang nagsasabi na ituloy ko na nga daw yun. Kasi daw, meron naman daw akong mga subscribers. Parang kung meron nanonood sa'yo, ituloy mo lang, di ba? So, doon ko na siya tinuloy. So, bali ang sagot ko doon is yung family or yung mga friends ko. Question from my, sis. Oy, Karel, ikaw sino na crush mo? Sa ngayon parang wala. Wala nga. Sa ngayon wala akong crush. Wait lang guys kasi wala talaga akong salamin. Dito na lang magpo-focus. Siguro ang crush ko na lang yung kapartner ng main ko sa ML. Si Lancelot. Ayun lang siguro yung crush ko. Pero kung sasabihin mo last crush ko si bakit nag-start mag-vlogging? Or bakit ka nag-start mag-vlogging? So, yun guys, dati, noong 2018, nanonood ako noon kila Ma'am si Michelle, kila Ma'am si Ronan, yun, ang pinapanood ko. Eh, natutuwa ako kasi dati, atik talaga ako sa YouTube, yung tipong buong araw, doon ko binubuhos yung panonood ko sa YouTube. As in, sabihin na nating 8 hours a day ako nag-YouTube. Kasi nung time na yon, sa Facebook, hindi pa uso yung mga share-share. Ang uso pa lang noon is yung hindi siya 2018 na, 2016. Ang uso pa lang noon is yun nga, yung sa yung mga vlogger, ganon. Nanonood ako, tas sabi ko, parang ang galing.
As in, nagagalingan talaga ako, guys. So, tinry ko siya. So, yun nga, dahil siguro kila Ma'am si Michelle, kaya ako nag-vlog. Wala naman kasi nagsasabi sa akin kahit family ko, kasi hindi rin naman sila mahilig that time sa mga vlog-vlog. Si Kuya lang, nanonood siya noon kay ko. Isfully na natin siya. Okay. Ito naman. Ano gamit mo pang vlog? Ang gamit ko lang po pang vlog, since nung sa purple makeup look pa lang, is my phone, iPhone 6s. Pero ngayon nahihirapan ako mag-vlog dito kasi lagi siya nababaksak. Kaya yun, nasira siya. Yung sa volume niya, kailangan pa siyang ikat isa-isa para magpatay mga volume niya and i-edit. Kaya matagal po ako mag-upload. Tapos po, naghahang pa ang aking cellphone. So, baka naman donate kayo ng cellphone. Lagyan lang tayo dito ng concealer para naman control natin yung dami niya. Kung di ako nagkakamali, dati ka rin fan ni Mikey Samonte siguro. Kaya mo siya friend sa Facebook. Yes po, since 2016, fan na po ako ni Ate Mikey. Pero dati mas addict talaga ako. Pero ngayon, sinusuportahan ko pa rin naman siya. As in dati, okay, story time again. At that time, as in fangirl talaga ako. Ang dami, di lang si Ate Mikey, sila, saan ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan. Basta, marami pa akong nun. Si Ate Mikey kasi, nakilala ko siya sa pag-musically kasi magaling siya mag-transition. Pag musically, mag-transition dun guys kasi pag nagkamali ka, di mo na ma-delete yung huling tinake mong video. Kilala siya yun sa pagko-clone niya ng sarili niya. Basta alam niyo yun. Tapos, sumali ako sa mga GC nun. Naging moderator din po ako sa group ni Ate Mikey. Okay, ito na nga. Story time na nga, guys. So, ito na nga. May chika ako. So, ayun na nga. Yung time na yon kasi pag i-add ka, parang medyo pahirapan siya. Parang sertuihan na lang talaga pag na-add ka niya. So, yun. Ginagawa ko lahat. As in, sumasali ako sa mga palaro, ganun. Tapos, di naman nanalo. Tapos, ayun na nga. Tapos, sige ang todo request ko sa admin na sabihin na i-add ako. Sabihin mo po kay Ate Mikey, add naman po ako. Ganun. Tapos one time, grade 6 ako noon. Grade 6 ako noon na kasi noong 2016 na uso yung musically, if I'm not mistaken, gano'n. Pag-ising ko, papasok na ako na school noon, naka-uniform na ako, aalis na lang ako. Habang nag-cellphone ako, kasi may cellphone na ako noon, yung Samsung, na detached screen na siya, ay nasa hagdan ako. Tapos nakita ko, nakalagay doon, Mikey Samonte, tapos confirm, tapos delete. Ibig sabihin, nagbigay siya ng friend request sa akin. Tapos, pagtingin ko noon, syempre, sobrang fangirl ako noon. As in, fan na fan ko sa Ate Mikey. So, ang nangyari, kunyari, ito yung hagdan, ito yung paa ko. Ganto, ito yung hagdan, ito yung paa ko. Parang, ito yung paa ko nga, di ba? So, bali yung parang 1/4 lang yung natapak ko sa sumunod na baitang. So, yun. Nahulog po ako sa hagdan. Hindi ako makatayo nun, as in, umikot-ikot ako. Tapos yung tita ko nun, nandun siya sa baba nun. Tapos, habang naikot ako, yung ikot ko nun, yung parang camera na pag binato mo sa hagdan, si ikot-ikot, ganun yung nakikita ko. Ikot-ikot ako nun hanggang baba. If I'm not mistaken, 15 ata yung stairs, stairs dyan. Tama ba stairs? 15, 13, or 14, ganon. Kasi binibino ko yung dati. Tapos yun, habang bumaba ko, yung tita ko sabi niya, ay, mag-eyeshadow na ako. Ang pangat ng kilig ko, hindi ako marunong. Di medyo natatawa ako nung kahit paikot-ikot na ako sa hagdan. Tapos pag kunyari, tumayo agad ako. Kunyari, walang masakit. Tapos, tingin ko yung pisa ko nagsabi sa mama ko na nahulog daw ako sa hagdan. Saan ka nahulog? So, ate mo ito siguro gano'n. Nakita ko yung friend request. O, di ba nasisi ko pa? Di ba nasisi? Yung, tatay ko, medyo stricto siya. Sabi ni mama, na lang daw, pilitin ko na lang daw pumasok kasi lagot daw ako pag nalaman yun.
Pilitin ko pumasok, tapos mamayang uwian, pupunta na lang daw kami dun sa pahilutan. Doon na lang daw ako hilutin. Pagdating doon, yung elbow ko, yes, elbow ko, yung buto niya hindi na pantay. Tapos halata mo talaga may pilay siya. Pati yung sa paa ko, meron din. Pagpunta ko doon, ayun na, kinakausap mo na nagmamasahe. Yung naghihilaw, sabi, ayun na. Hindi, kinakausap mo sa mga ganun. Eh, sarap, mag-massage siya kasi may oil pa, ganun. Tapos bilang hinilog, ginulong, tunog siya dahil. As in, panog siya. Tapos yun, pagtas na parang wala na, ang galing. Amazing nga, amazing. So, mag-story time. Next question na tayo. Favorite movie mo sa Netflix or sa TV lang? Di po talaga ako mahilig manood ng movie. Siguro K-drama. Ano nga bang favorite? K-drama na lang. Ano bang favorite kong K-drama? Di ko kasi natatapos lahat. Wala pa nga natatapos sa K-drama kahit isa, promise. Ano na lang siguro, Sensory Couple. Grade 6 pa ako noon, hindi ko pa rin natatapos. Episode 8 pa lang ata ako. Wild Rift or ML? Hindi ko pa natatry yung Wild Rift, pero naglaro po ako ng LOL sa PC and cancel din po ako noon gaya sa ML. So, ang pipiliin ko is ML. Kasi nga hindi ko pa natatry dito. So, maglalagay muna ako ng eyeliner. Yes, eyeliner muna tayo dahil. Ano po kayo nagsimula ng YouTube channel? You mean yung equipments ba? Or yung editor? Or yung... So, nagsimula po ako. Okay pa. Nagsimula ako by using... Wait lang nga, mag-eyeliner muna ako. It's not for me to say you love. It's not for me to say. Okay, paano nga daw po ako nagsimula mag-YouTube? So, ginagamit ko po ng cellphone that time, isang cellphone ng aking mother. And for my lighting is just lampshade. And yung, wala akong tripod noon. So, ang ginawa ko noon is pinatong ko lang siya sa garapo ng stick ko. Tapos yung, lampshade ko. Tapos yun na yung cellphone. Ganon yun sa equipments ko. Tapos yung background ko noon is cartolina lang. Tapos nakalagay sa table sila lahat. Ganon. Okay, tapos yung sa content ko, ang gusto kong content sana noon is makeup. That's why, meron ako dong Watson's Haul and bumili ako ng mga makeup. Kaso, wala akong eyeshadow na matitino. Na yung merong mga kulay na magaganda na kadalas sa mga makeup ginagamit. Dahil nga na-inspire ako kay La Juliana G, kay La Ma'am Michelle, yun. Gusto ko, yung content ko is makeup. Nilalagyan ko lang siya sa front na ito yung ginamit ko kanina, guys. And again, ito yung gagamitin natin. By the way, dun pala, once kasi gumawa ka ng YouTube, tapos tinuloy-tuloy mo siya, kunyari, naglista ka ng contents mo, and yung content mo is tatlo lang, ganun. Once na gumawa ka ng YouTube, mas dadami pa yung magiging content mo. Kasi may mga magte-trending at magte-trending dyan, and meron ka mga idea makukuha. So, yun lang. Huwag niyo isipin agad yung content. Kung konti man yung nasa isip niyo ngayon, tuloy niyo pa rin kung gusto niyo mag-vlog. Kasi, ayun na nga, based on my experience, ganun nga yung naging experience ko. Kasi, ang content ko that time is parang 5 pa lang. 5, 2, 3, ganun. And, habang natagal, meron ako nakukuha mga content. So, yun. Good luck! Paano mag-move on? Paano nga mag-move on? I think, kung mag-move on ka, hanapin mo yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Like, mga hobby mo, gawin mo siya para i-distract mo na makalimutan mo yung kung ano man pinagdadaan mo, kung ano man pinag-move on mo. Tapos, open ka din. Mag-open ka rin sa mga friends or family mo para mabawasan yung nararamdaman mo. Ganun. Ba't wala pa akong jowa? Wala, hindi pa pinapakita ni Lord, hindi pa nag-exist.
So, hintayin mo na lang. Magkakaroon ka rin, Day. Hintay na lang. Malapit na. Bakit kapag hanggang balikat ang buhok ng lalaki tawag long hair, pero kapag sa babae tawag short hair? Ang sakit sa ulo na. Ano nga ba? So yun, nagtanong ako sa GC naming magkakaibigan. And sumagot doon si Boss Chan. Sabi niya, because girls is different from boys. Paano mag-ML? Di ko rin alam, pero wag kang mag-alala kasi tuturuan ka naman ni Laila doon. Ako din, tinuruan ako ni Laila doon. May tutorial yun. May chance ba na mag-collab? Why not? Diba? Why not coconut? Pero, O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. maselan ba mukha mo pagdating sa ibang makeup? Tingin ko halos sa lahat, basta foundation. Di ko alam guys, pero pag nagpa-foundation ako, nagkakabutlig ako. Kahit kasi yung ano ko, mga brush ko, ako yung mga sponge ko, lagi ko nililinisan yan. So, hindi na dun yung problema. Hindi rin naman sa product, kasi malinis naman. Pati sa kamay ko, malinis. Ewan ko, siguro sadyang sensitive lang yung skin ko sa mga makeup. Guys, di ako clear skin na, sinabi ko na. Meron akong mabutlig dito sa bandang part ng nose ko, dyan. Bakit mo natripan mag-vlog? Yung sa purple po, yung purple makeup look, na-bored lang ako. Pero yung sa unang-una is, na-inspire ako sa ibang vlogger din. Bakit ang cute mo po, ate? Kung ganun sa tingin mo, salamat, pero di ako cute. Pwede dagdagan natin yung blush natin, dahil kasi ang konti masyado. Idol, ano po skincare routine mo? Ayun, sinagot ko na po kanina. Pastok ata to eh. Galing kay Boss Cyrus. Bakit ang ganda mo? Hindi po ako maganda. Odette or Guinevere? Depende sa pag-a-adjust. Pag may mage na, edi go to Guinevere. Mage din naman siya, may halong mage. Pero more on fighter, para rin may pusher, diba? Kasi ang hirap mag-push pag gamit Odette. ML or social medias? Ang hirap naman na. Siguro ano. Both. Kung bawal both, edi social medias. Would you rather have a toxic relationship or in love with someone who doesn't like you back? Aww, hindi pa nagdadaan ata. Joke lang. Tingin ko, pwede silang dalawa. Yung toxic relationship, pwede nyo pa maayos, pero depende na rin yun sa tao, dahil kung yung taong nyo, mataas ang pride, hindi nyo na maayos talaga, I'll go for the doesn't like you back. Kasi hindi naman sa lahat ng oras, nagugustuhan ka ng taong gusto mo. Sad truth. Pero lahat tayo, meron nakatakdang tao para sa atin. Yun talaga yun. Paano po kayo natutong mag-transition? Okay, story time again. Way back 2015, meron ng musically nun. Kasi nga, dahil kila Ate Mikey, na-try ko mag-musically. Ang idol ko na sa pag-musically is Ate Mikey at si Ate Krishna. Tama ba? Krishna. 2015 na, nag-musically na ako, pero di ko pa natatry mag-transition. 2016, na-addict ako sa musically nun. Doon na ako nagka-transition, guys. And nung mga time na yun, wala akong pake sa mga likes. Post ako ng post. Ang dami kong post mo sa musically, nakakainis. Kaya kung gusto nyo mag-react ako, kasi ang cringe siya talaga, parang di ko nga kayo panoodin eh. Kung gusto nyo mag-react ako, so comment na lang kayo dyan. Nung time na yon, medyo nahihirapan na mag-transition nun. Kasi sa musically, sa mga di pa nakakaalam, pa nagbe-video ka doon, nag-shoot ka doon, tapos kunyari, di ba sa transition, di tuloy-tuloy, yung may ganun sa pula sa taas, alam niyo na yon mga Zay. So, ayun na nga. Hindi mo siya pwedeng ma-delete para ulitin. Di gaya ngayon sa TikTok, pwede siya. Kaya mas nadadalian na ako mag-transition. So yun, ayun na nga. In short, noong 2016 po, nag-transition na talaga ako. Kaya marunong na ako ngayon. Di ko niyayabang yun. Baka sabihin nyo, niyayabang ko eh. Sino nag-inspire sa'yo mag-YT? Sila Ate Michelle D, talaga na si Ate Michelle D, si Juliana G. Kasi dati hindi ko pa naman kilala si Ate Pam.
An important foundation of love. Trust or patience. Siguro same. May skincare ba yo? Shoutout po. Shoutout sa'yo. Ay, yung kanina rin pala, shoutout din po. Wala po akong skincare sa ngayon, gaya po ng sabi ko kanina. Kung papapiliin ka, career or love, galing po kay Boss Alistair, tinanong ko sila habang engaged kami sa ML. Ay, si Alistair ba yun o si Emmanuel? Tinanong ko sila kung anong career or love. Sabi nila, mas important ang love. Kasi pag may love ka, mamahalin mo na rin yung karir mo. So, same lang, di ba? Kailan ka magkakajowa? Magkakajowa ko pag nasa tamang edad na po ako at may dumating. Di ba? Bakit ang cute ko, charm? Mana ko po kasi sa akin. Mana ko sa akin, sis. Love you, Queen. Okay, sino na inspiration ka sa pagbablog? Family, friends, God. Kasi ibang vlogger din po. Bakit yung hotdog walang aso? Siguro ibang hotdog yun. Pero kung gusto mo naman ng hotdog na may aso, pwede naman tayo mag-init ng aso. What is your dream destiny? Siguro po yung bansang Maldives. Kasi sa nakikita ko sa mga picture nun, ang gaganda ng mga beach doon. Eh, mahilig ako mag-swimming, pero hindi sa mga beach. Siguro ang gagawin ko lang this picture. Kasi sa beach, hindi ako nakakapag-langoy masyado. Kasi nga, ang alat ng tubig, ang sakit sa mata, day. Chat or call? Depende. Pag tinatamad ako mag-chat, edi call. Pag kaya naman i-chat, edi chat. Pwede mo ba ako libre? Yes naman. Why not? Coconut. Libre kita pag nakita tayo. Promise ko yan. How many hours for you to edit a video? Depende sa editor at depende rin po sa video. Kasi yung editor ko naghahang. Pero kung hindi naman siya naghahang, tapos kunyari, itong video, siguro ay abutin to ng 4 to 5 hours, gano'n. Kailan ka mag-upload uli? Depende po kung kailan matatapos ko ito i-edit. Siguro pero mga 20, gano'n. How did you find interest on YT? Dahil nga po sa mga ibang vlogger, so yun, na-inspire ako. Parang ang saya kasi ng ginagawa nila. So sabi ko, try ko naman, di ba? Bakit mo naisipang mag-vlog? Dahil nga po sa ibang vlogger. Skin audit or skin ni Angela? Skin ko. Tanggalin ko na lang kaya, day. Tanggalin ko na lang, pangit naman na kasi. So yun, namilit kasi ako kay Emmanuel. Ay, magtanong siya. Kaya ganyan ang reply niya. Ano ba yung tanong ba hinihintay mo? Ha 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 ha. May kakilala ka ba magaling mag-highlos? Paki-mention ang buong name. Buong name talaga, dahil. Sige. Siyempre, sino pa ba mention ko? Di lagi natin nakakasama. Si Ram Al-Serdika yan. Magaling highlos yan. Oh, lipin mo ako ha. Magaling mag-highlos yan kasi highlos lang alam niya. So, ito na guys ang ating final look. So, yun lang guys for this video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell to notify whenever I upload. And, sorry pala if hindi ako mag-shoutout ngayon kasi hindi ko siya nalista. So, yun sa mga nagpapa-shoutout po is just comment down below or kaya i-message nyo ako sa Facebook. So, yun lang guys. Bye! Mwah.